sigurado matraffic sa highway kung magkakababas ka. Ano ba to? Bus o train? Okay. 6 minutes ka na lang. 10 minutes pa. Dapat talaga may allowance pagka ganito yung weather. Pagka-hams talaga dapat tanda para walang hindi nag-jump. Bagsak ha. Kita mo? Mabilis yung bagsak ng racing na yun. Hindi siya normal. Delikado yung downhill, uphill yun. Kaya makapal yung slash. Dapat talaga yung pag-stop. Grabe naman yan ang highway. Truck. Laki ah. Hindi pwedeng mag-turn yan. Kasi ano siya, matulas siya. Kasi hindi niya makontrol yung saktan yung brake niya. Kaya pag hindi mo kailangan clear, pero clear daw. So ganito pag turn, meron nakaparadang ganyan. Dapat very slow. Ano pag nasa parking lot ka, kailangan tandaan talaga. 10 minutes ka ba? Nakay mama yung yung rest card pinagamit ko sa kanya para makomplete yung process ng pagkabay ng cards online. Nakalagay kasi doon within 1 month kailangan gamitin ko kailangan ko stop para makomplete yung process. It's my card, ma-verify. Hindi siya basta-basta snow.
kulay blue na lights. Pag nakita yung flashing light na kulay blue, ibig sabihin slashy yung kalsada, yan madumi, madulas yan pagka ganyan. Siguradong matindi traffic sa highway ngayon dahil malakas yung bagsak ng snow. Pagka naka-green, pwede kang gumit na sa kalsada, then magta-turn left. Pwede ka mag-turn left pagka-clear, pagka walang kasalubong. Lumiko sa kaliwa. Make sure hindi ka abuti ng mga dumarating na sasakyan. Ng pagliko, yung kasalubong, mga dumulas. Makikita nyo yung direction ng snow, yun, no? Malakas yung hangin kaya ganyan. Almost umihip ng hangin yung malakas pa. Horizontal yung direction ng snow. Yun lang naman sikreto ng pag-drive ng merong snow. Mabagal lang dapat. Maski naka winter tire ka, mabagal lang dapat. Ayan ang snow flow. Laki ah. Ilalagyan ng asin, umiikot yung nasa ilalim. Ito may umiikot yun. Asin yun, bumabagsak ng asin. I-spray siya ng asin sa ilalim. Pagkatapos siya mag-snow, linisin yung kalsada, binibisikan niya ng asin. Para matunaw yung snow. Ng Canada, lahat ng kalsada. Dati mga puno may dahon, kulay green, naging orange, naging brown, naging pula. Ngayon wala nang dahon. Snow na lang. Ang hirap kayo mag-vlog. Nalinis nila yung kalsada ng konti, nipis na yung snow rito. Dito galing yung yung snow plow truck. Nakita nyo yun? Naka-brake na ako pero nag-i-slide pa rin yung sakyan. Kanina pa ako naka-brake pero pa rin, nagmumu pa rin yung sakyan. Hindi gumugulong yung gulong, slide lang yun, nag-i-slide. Kasi makapal pa ng konti yung snow. Ang tawag doon, slushy. Huwag ka makapasok. Kailangan may pag-communicate ka doon sa kasalubong sakyan. Kaya pinlas ko siya, nag-plus ako ng headlight para mag-turn siya. Otherwise baka magkalituhan kami, baka magkabanggaan kami. Kaya dapat may pag-communicate ka. Nakita ko kasi nagpa-plus siya left, gusto niya mag-turn sa left. So ginawa ko, inano ko yung ilaw ko, yung hindi naman
tayo nagmamadali. Mahirap kasi pag na-aksidente, mas matagal ang bala. Ito, mas malaking snowflow yan sa harapan natin. Yan, sa pupunta yan. Kasalubong natin. Snowflow. Yan, ganyan ang snowflow. Ngayon, may sumisingit na ano, isang spray na salt. Yung asin. Ini-spray nyo doon sa, ano, sa road. Para kasi dito, malinis na rin yung kalsada. Kulay black na. Mabilis sila maglinis pagka ganitong winter.